Hello guys, this is Jeff, and today tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng inyong account sa TESDA online program gamit ang inyong mobile device. Buksan ang inyong Google app at i-type ang keyword na ito, e-TESDA. Tapos ay i-enter at i-click ang TESDA online program official link. I-click ang login sa upper right portion. Scroll down lang sa baba at hanapin ang button na create new account. I-click nyo ito at mag-type ng username sa ganitong format. Lowercase lahat at may 2 o 3 numbers. Walang capital letters ha. Ganito rin ang format para sa password. Lowercase lang lahat at may 2 o 3 numbers sa huli o sa unahang bahagi. Siguraduhin lamang ang spelling ng first name at last name ninyo dahil ito ang lilitaw sa certificate na marireceive nyo sa TESDA online. Sagutan nyo lang ang lahat ng box na may red exclamation point dahil required ang mga information na yan. Sa disclaimer, piliin lang ang agree at lagyan ng check ang box na I'm not a robot. Pag may lumitaw na mga pictures at pinapapili ka, hanapin lamang ang tamang sagot sa picture na pinakita. At makakakita ka ng message na kagaya nito. Buksan ang inyong Gmail email account at hanapin ang email ni TESDA at i-click ang blue na link. Kapag kayo ay naka-sign in na, i-click nyo lang sa upper right corner yung 3 bar o yung 3 guhit at piliin ang courses. Pumili ng kurso sa listahan na gusto nyong pag-aralan. Kagaya sa sample na to, pipiliin ko yung CSS or Computer Systems Servicing. Para sa mga first time pa lang mag-aaral, sa course ninyo na napili, lilitaw dyan yung Enroll Me. Kailangan nyo siyang i-click bago siya magpo-proceed dun sa mga modules o yung mga lessons. Pag nakapasok na kayo sa inyong course, lagi nyong uunahin sagutan ang pre-test. Pagkatapos ng mga lessons, sasagutan nyo yung Unit Test 1. Pagkatapos ng Unit Test 1, poproceed na naman kayo sa mga modules at lessons. At sa dulo nun, sasagutan nyo yung Unit Test 2. Sasagutan nyo yung pinaka-final na test, yung tinatawag na post-test. Pagkatapos nyo makomplete lahat ng yan,
lilitaw sa pinakababa yung Certificate of Completion. Pindutin ang Get Your Certificate para makita nyo ang Certificate of Completion nyo. Kung hindi lumitaw ang inyong certificate, maaaring wala kayong app o program na nagsusupport ng PDF format. So, i-download nyo lang sa Google Play o sa App Store yung free software na Adobe Reader o Adobe Acrobat Reader o kaya yung WPS Office. You can support my channel by liking, sharing, and subscribing with all notification on. Thanks guys, and God bless.